Morning guys, we have here a TCL 55-inch LED TV, has no power, dead set after a lightning strike. No power after a lightning strike.
Ana ang gusali at bahagi na ng historic parts sa lugar. Hindi na pwedeng galawin ang disenyo ng nasasabi. Ang swing sa ilang mga puntahan instead of katong uban nga napasa inside pang swing na which is ang atong requirements gid is swing outside gid siya. Nakita din na nasunod ng Talisay City Science High School building ang bagong disenyo at tamang pagkakalagay ng mga pintuan ng bawat classroom ng paaralan. May nakakabit na din na bulletin board kung saan ilalagay ang mga paalala sa mga dapat gawin kung panahon ng sakuna o emergency. Nagawa ng red sa building ng Talisay City Senior High School at may isa na rin itong manual alarm bell. Balita